Welcome pong muli sa Reyes Atipen Farm. So ang video po na ito, ipapakita po namin ang maintenance na ginagawa namin dito sa mga dragon fruit. Yan. Bago ang lahat, i-flex ko nga pala yung kubo namin. So yan nga pala yung kubo namin. Yan. At ito yung pinapagawa kong bahay. Sana mabubungan na para malipat na po kami dito. Yan. So ito po So may 30 poste po kami dito. Yan. So kung mapapansin po ninyo, naka-plant box po, nasa 4x4. Yan. So uling po tsaka mga pinagkayasan po ng kahoy, yung puno ba. Yan. Kun lang po, parang ginawa po naming mulching. Tapos may net po para hindi po sirain ng manok, kasi maraming manok po nagala dito sa amin. So yan po. Yan, so yan, ongoing po ang maintenance. Kasama ko po si Uncle Eddie. So ngayong araw, April 9 na po, 2021. So yan. So kahapon nag-grass cutter po dito. Yan, tapos ngayon po ganyan na po. Yan. So i-flex ko lang po Tapos mamayang hapon diligan ko ito para yung talagang mababasa ng todo para makarecover. Kasi medyo napabayaan po namin tong 30 na poste namin dito sa harap. Nag-focus kasi kami sa may likod. Yan, so hopefully maayos namin. So marami pang ayusin. Yan. Yan si Uncle Eddie nga pala. Yan, nasa pang 14 poste na po kami ngayon. So hopefully maghapon matapos po namin yung 30 na poste. Yan po. So tingnan niyo po dito gaya po dito nagkulang ng dito po. Nagkulang dati ng lupa. Yan, nilagyan na lang po namin ng tae ng kambing. Yan, so punong-puno po ng tae ng kambing yan. Tsaka uling. Yan. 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 So ayusin po para hindi lalabas yung lupa. May mga kalamansi din po kami dito sa harap. Gaya nung nakikita nyo sa unang mga videos ko na magandang kalamansi. Dito po kasi talagang medyo napabayaan namin. Yan, ganyan pong itsura nya. Hindi kasi masyadong nadidiligan. So po dito, pati ito maayos po namin. Yan. Pag may ayos po namin to, is update po ako sa video para makita ninyo. Nga pala yun, may narinig yung sasakyan kanina kasi ito pong 30 poste namin is nasa tabi lang po ng kalsada. Yan, ito nga pala yung kalsada, Barangay San Vicente, Burgos. So nasa bungad po kami. So sa mga papasyal post dito sa farm, ganito pong itsura. Diyan po kayo papasok. Yan, dito po yung ito, para tandaan nyo po, bahay na walang bubong. Yan. Dito po kayo magmumula. Yan, diyan po kayo manggagaling. Yan. Okay. Papakita ko po yung mga poste na hindi na naayos. Ganyan po yung itsura nya after namin mag-grass cutter. So ito, ayusin pa yan. Ayun mga to. Yan, ayusin po yung mga yan. Magiging ganito. Yan, magiging ganyan po sila. Ayusin natin. Yan. So hopefully ngayong araw ay matapos din namin. Yan. Kung mapapansin po ninyo, kumpara sa mga unang videos ko na mga poste namin sa may likod, mas marami talaga sa likod ang bunga. Yan. So konti lang po ang bunga dito kumpara sa may likod. Isang poste, ilan lang to? 2, 4, 5, may 6, 7. Ngayon lang, konti lang sa isang poste. Pero hopefully makarecover po ito. Lahat po ng mga ito, maayos po namin.
ay magbubunga lang din po. Kasi dati umabot po to ng 50 plus bunga sa isang taon, sa isang buwan. Yan. Ito nga pala, no? Ang sukat po ng distance ng mga poste is 4 meters by 3 meters. So sobrang luwang. Kaya lalagyan po namin ito ng kalamansi. Yan, so may mga na-ready na marketed kalamansi po kami doon, tsaka grafted. Tatanim ko po dito sa in between. Yan, so pati itong mga itong napabayaan, hopefully makarecover. Itong mga ito po. Yan, napabayaan na kasi ng kalamansi. Yan. Ito pa. Yan, hopefully makarecover ng mga ito. Malapit lang dito sa 30 poste ko is itong isang bayabas. Yan. Actually namumunga na po ito. Yan, tsaka itong ating orange kiat-kiat, wala pang bunga. So hopefully ngayong taon magbunga na rin to. Medyo bata pa kasi. Yan, doon yung mga dragon fruit. I-flex ko na rin tong kalamansi. Yan, may bunga rin. Yan, may mga bunga na rin po ito. Yung Chico, may mga bunga na rin. Nakapag-harvest rin po kami dito. Yan, so may mga bunga po ulit. Yan, ha. Yan, marami. Tsaka itong ating bayabas. Yan. Yan. May nyug doon. Tsaka ano ba ito? Guyabano. Tsaka ito po yung pahingahan namin. Yan po yung kubo. So i-flex ko lang. Yan, si Uncle Eddie nga pala. Yan. Oh. Yung aming kubo-kubo dito. Ito yung pinapagawang bahay. Hopefully matapos. Yan. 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 Nandito kami ngayon sa may likod. Yan. So grass cutter po. Monthly po ang pag-grass cutter namin. Every first week usually ng buwan grass cutter po kami. Yan, para maayos ang farm. So, dito sa may likod, yan. Nasa basta lahat-lahat po 100 plus poste po. Kasama na yung nasa harap may kalsada. Kailangan pong mag-grass cutter palagi para maiwasan ng fungus. Kung mapapansin nyo dito sa farm namin, wala pong mga sakit ang mga tanim namin. Kasi laging may maintain. Mahalaga po yun. Yan. So text ko lang po yung mga bunga. Yan, no? Yan, so araw-araw may mga namumukadkad na po. Yan. Nagsimula sa isa, naging tatlo, dalawa, isa, 27, 15, 11, then kahapon 25, ngayon meron na po ulit, oh. Yan. So kailangan pong mag-maintain. Hahaba ng mga damo, so kailangan ayusin. Yan po natin, no? Yan. Mahalaga po na linis palagi. Ayan. So ito ayusin pa to. Ayan, may kalamansian namin, ayusin pa to. Tatanggalin yung mga damo. Ayan. So ito, ang ganyan na picture nya ngayon, medyo malinis-linis na. Pag may oras ililinisan ko ng mga to. Ayan. Pag maayos ang farm, pag maganda yung pag-maintain, pag-aalaga ng mga tanim, marami pong bunga. Yan. Gaya po dito, ano? Halos sa isang poste namin, 30 plus ang bunga, 20 plus, ganyan po. Yan. Yan. May mga bagong mamumukadkad ulit mamayang gabi.
Ano yung mga yan, no? Yan, yan, mga mamumukad po. Mamayang gabi ulit. Yan. Sa isang poste, no? Dami. Yan po. Napakadami. Yan nga pala is yung ginawa naming greenhouse. Magiging nursery po ito. Yan, maayos na rin. So lalagyan na lang namin ito ng mga tanim. So usually mulberry, madre de agua, calamansi na dwarf, marl coated, tsaka yung grapes. Yan, yun yung bago namin yung grapes. So parating na, galing po ng La Union. By the way, yan, mga benta ko pala namin seedlings. So hindi pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, kindly subscribe po para lagi po kayong updated sa mga latest videos po namin. Maraming salamat po.